Ang karayot ina sa manika. Tigba at nalima magamit na. Magamit ko. Hindi malit pa kulungon. Hindi makali. Kulungan eh, di na kalali. Hindi. Aklas. Bubul lang to. Wala ko. Ito ikaw. Hey, Gab. Hey, Gab. Tagi daw ako tabi dong kutsara tabi. Kuya. Kutsara, tagi daw ako tabi kutsara ko yan. Ay, makarigo na ako. Rawang mo na patawag. Dali na ko, man ako dito para mama. Thank you. Aray. Hi my team. Dinito. Okay lang. Di mo naman, masisi ko ba't kargo? Hi guys. Thank you guys. How are you? I'm fine. How about you guys? How are you guys? Thank you sa nag-heart. Thank you so much. 12 million here now. Thank you for the thumbs up. I'm fine. Thank you for asking. Mr. Zunel, Folia. Hi, Mr. Zunel. Zunel. Pogi ng Bicol. Morning, ma'am. Hi! Din ka sa Bicol. Salamat sa pagpunta. Hi, Danilo. Uy. Ba't uy? Kiribig-kibig na. Thank you sa pag-join. Harley, good morning, beautiful. Hi, Harley. Thank you for joining, Harley. Daraga Anislag. Okay. Nice to meet you, Pogi ng Bicol. Good morning, beautiful. Hi, Harley. Like, subscribe, and comment, everyone. Thank you, guys. Thank you so much, guys. What? Bossy is tattoo Mandu Ki Cafe. Yes. Where are you from, Danilo? Spanish, Spain? I wish I was there drinking coffee with you. Harley. Thank you, Harley. Where are you now, Harley?
Makeup Studio. Ate, ba't ang sarap ng kinakain mo? Spaghetti. Io su Brasileiro. Arazon. Arazon, USA. Joke lang po ate. Okay lang. Okay lang, Maika. Kain, spaghetti. Masarap naman talaga ang spaghetti. Ate, naglalaro kang... Hindi. Hindi ako naglalaro ng Roblox. Pangbata lang yan eh. Ay, hindi ko alam. Okay po. Okay lang. Hindi. Danilo. Como que what it means? What it means, Danilo? Where are you from, Danilo? Você é casada. What it means? Casada. India, okay, anointing, anointing, anointing means, not anointing.
G-A-K-N-O-T. Ano yun? Ha? Doon ka lang. Mama, labahan. Ito mo naman sa gilid. De? Bawal ano. Nahanap na. Yaw daw na. Mag-break ka. Oh, punay ng break ko. Kumabata ka na din ang gamit ko. Ay, gamit mo. Mag-adaga sa ako. Kaisi lang sa pang-grid rin. Naren. Anmat. Naren. Ito na. Kakay. Ah, ikaw ano, palit, kanto rin? Diri. Ah. Pang-grid rin ang takdo. Ha? Do. Well. Ito rin nga pang-grid to. Wow, may sakit na nga ito na kay Torin. Mahirap na nga yun. Pero kaya kaya Ah, Brazil. You Mama. are from Brazil. Mama, kaya ka man ako perfect. Sino? Ako. Din ka perfect. Isa sa mat. Sa exam niya? Diri. Sa ano? Quiz? Takdo sa ano. Perfect ka? Galingan mo para may award ka. Yakapin mo ako ngayon at perfect ko na siya sa math. Pang grade 3 man ko na antok no. Mama, badu! Oh, yada baga. Bisik ha, bisik. Si Manny. Pangit yung gabaan masyadong confidence sa diri. Dapat mag-ano ka din. Dapat yung ano din, yung pangit yung masyadong may tiwala sa ano. Walang ano. Badang tabi. Ayun lang. 100 hanggang ako. Sinswerte. Ay, siyempre. Daw. Yan. Thank you. Rula mo na yon. Mama na mananot. Sabi ko. Kunti. Yakapin mo ako ngayon at bukas ay iwanan mo ako. Thank you sa nag-thumbs up, sa tumatambay. Thank you so much. Hello, William. Hello, beautiful lady. Hi, William. Thank you for joining here. Thank you so much. How are ya? Mainit na. Vosi India.
India. Hi, man. How are you? How are you, man? Kulog. I'm good. How are you? I'm fine. Thank you. Yakapin mo ako ngayon at bukas ay iwanan mo ako. Ay, sila. Thank you, Sanag. Thank you sa nanonood. Aray. Iwanan mo ako ngayon at bukas ay ibigin mo ako. Ngayon pala mali ang lyrics. I'm good. How are you? I-care yun o sinada mamusika dumeo pa ista. Ano? Good morning, Lapang! Lapang! Ala, diri kay ko tagan Lapong. Ayada si si Kristan. Oo. May eskwela sira? Si Lola mo? Si Lola mo? Akay. Si si Aris. Makade. Si Aris, May, ito sa balay. kaya nga ni, dili sira may eskwela. Pakasal ko sa kalag. Oo. Nanan? Pakasalan ng kalag. Mayaratag ako na bunay. Sabihin mo. Hindi ko nung sa DJ. Ha? Lagi ko lang kalag pa. Yakapin mo ako ngayon. Nainop mo? Sa karne, nagbasya man ako. Kami na, isa-uta. Wala ko turo, mag-aga. Puro ka na ako ang turo. Love, can't you say I'm alone? Ano? Arian? Arian? Yakapin mo ako ngayon at bukas ay iwanan mo ako. Du-du-du-du-du-du.
sa bawat silid. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti. Was it time? Cantos Año? Años? Anos? Ano yan? Lumapas to, balik. Lumapas pa ka. Wow. Mami, naglipas. Hindi kasi nakukuha. Kasi naman yan. Wow, istipan na ta. Tapos pinipili ka. Ako, kadali. Thank you. Kumusta ka? Kumusta ka, aking That's for I bash. I hope and I pray somewhere in your heart to understand. Ako kasalanan na ikaw ay wala na. Ikaw yung naglukot, di akong sumira. Ano na? Ikaw yung nagsisan.
Kumusta ka? Where are you now? Where are you guys? Wait a minute. Wait. Just wait. Wait for me. Yung nagpili ng kaon. Ang kaway. Dili sa ikaw. Sa kuya ko. Yung mga ito ko yun. Yung mga yun. Kunyari ka. Ay. Wag yun. Bye. Naman sang kamot. Sabi yan, gusto ka dududo. India. Danilo, I said English. Troll. Troll. What troll? Micah English. Danilo English, please. English. Can you speak English, guys? Thank you. Thank you for the thumbs up. Linda. Ah, Linda. Thank you. What means Linda? It's I think it's a beautiful. He is speaking Spanish. Ah, okay. He's speaking Spanish. Linda, I think it's like Spanish word like beautiful.
Danilo is taken. You don't have a chance. Ah, okay. Hi Danilo, I'm taken and soon I'm getting married. Sorry guys. Ati. What means ati? Wait lang. I'm going back. Oh, wait, just wait. Just wait for me. Wait lang. Wait for me. Danilo, thank you guys. Nabol. Nakalimutan ko pa siya. Bye. I need to do something because I need to rush this. Bye bye. Love you. I do live tonight. Long hours, maybe. Maybe 3 hours. I hope. Thank you.